Hello at welcome sa Cloud D Movie Recap. Ang pelikulang ikukwento natin ngayon ay ang Journey to the West, the Reincarnation of the Demon King. Bago tayo magsimula ay maaari lamang mag-iwan ng subscribe, like and share. Halina't simulan na natin. Sa pagsisimula ng pelikula, ipinanganak ang isang demon kung kailan nabuo ang langit at lupa at siya ang kauna-unahang demon na nabuhay sa lahat. Binigyan siya ng pangalang Yuandi. At siya ang orihinal na demon na pinakamakapangyarihan sa lahat kaya bumuo siya ng realms upang pamunuan ang langit at lupa. Tinalo niya ang lahat ng makapangyarihan pati ang Buddha, ngunit nagpa siya ang disipulo ng Buddha na maging sakripisyo at alisin ang kanyang vital spirit o ang chi upang iselyo ang demon na si Yuandi sa ilalim ng lupa na nababalot ng malamig na yelo. Samantala, isang tao na nagngangalang Xuanzang ang master ng tatlong demon na si Nabaji, Wujian at si Sun Wukong. Pumunta sila sa Wushuang Temple at sinalubong sila ng magkapatid na Diyos na tagapagbantay. Namangha sila sa ganda ng templo na mayroong mamahaling kagamitan, kaya pinagbawalan niya si Sun Wukong na huwag hawakan ang mga ito. Ang dalawang Diyos ay walang tiwala sa tatlong demon dahil sa palagay nila hindi sila gagawa ng maganda. Isang malaking sagradong bato na may nakasulat na Heavenly Lake ang dinadasalan ng mga pumupunta sa templo. Habang pinag-uusapan ng magkapatid na Diyos ang tatlong demon, narinig ni Baji na binanggit nila ang tungkol sa mahalagang prutas na kanilang binabantayan, na nag-aalala sila na baka kainin ito ng tatlong demon. Pinaalam ni Baji kay Sun Wukong ang tungkol sa mahalagang prutas at dahil dito nagkaroon siya ng interes na kumuha at kainin ang prutas. Sinundan nila Wukong at Baji ang dalawang Diyos papunta sa isang puno na may mga bunga ng mahalagang prutas. Agad silang nagpalit-anyo bilang mga insekto upang makapasok, nagulat sila sa sobrang laki ng puno at sa mga bunga nito na tila mga sanggol. Habang papaalis na ang dalawang Diyos, ginamit ni Sun Wukong ang kapangyarihan niya sa dalawa upang kunin ang pamitas ng prutas, kumuha sila at nahulog ang isa sa lupa ngunit nang kukunin na ito ni Baji ay bigla itong naglaho, dahil dito ay nagtataka sila kung paano nangyari at nakaramdam si Sun Wukong ng magkaparehong enerhiya mula sa langit at sa demon. Gamit ang kapangyarihan niya pinalabas ni Sun Wukong mula sa lupa ang isang matandang nilalang, pinagbintangan niya ito na siya ang kumuha ng prutas ngunit iginiit niya na hindi niya iyon gagawin kay Sun Wukong, kaya ipinaliwanag niya na ang mahalagang prutas ay kilala sa tawag na grass returning cinnabar o manfruit. Ang puno ay tumatagal ng hindi bababa sa 10,000 taon upang lumaki hanggang sa magkaroon ito ng bunga, at ito ay namumunga ng 30 at kung kumain sila ng isa man sa mga ito ay magkakaroon sila ng buhay na 47,000 taon, at dahil dito mas lalong nagkaroon ng interes si Sun Wukong na kumain ng prutas, habang naghahanap si Sun Wukong ng mga prutas ay binalaan siya ng nilalang na huwag siyang kukuha, ngunit hindi nakinig si Sun Wukong at nagpatuloy lang siya. Dito nga ay kumuha si Sun Wukong ng 3 mahalagang prutas at nang makain nila ito ay nakaramdam sila ng kakaiba, dahil ngayon lang sila nakakain ng ganitong kasarap na pagkain. Narinig sila ng dalawang Diyos at nakita nila na wala ang pamitas ng prutas kaya agad silang pumunta sa puno, binilang nila ang lahat ng bunga subalit kulang ito ng 4, hinarap ng magkapatid ang 3 dahil sa pagkain nila ng prutas. Ngunit walang pakialam si Sun Wukong at inamin niya na kumuha nga siya. Dumating ang master nila at inalam kung ano ang problema. Galit na binagbibintangan ng dalawa na kasabwat ang monghe sa pagnanakaw ng prutas. Nagalit si Sun Wukong at sinabi na walang alam ang master niya sa kanilang ginawa. Hinamon niya ang dalawa na parusahan siya, at dahil dito ginamit nila ang kanilang kapangyarihan upang hindi makagalaw si Sun Wukong. Sinabi ng master niya na huwag siyang lalaban sa dalawa. Inatake ng dalawa si Sun Wukong at naiiwasan niya ang mga ito. Sinabi ng master sa dalawa na huwag nilang gagalitan si Sun Wukong ngunit minaliit nila ito. Madaling sinira niya ang nakabalot na kapangyarihan ng dalawa sa katawan niya. Dahil sa pangiinsulto ng dalawa at sa pangmamaliit sa kanila na sila ay mga demon, hindi na napigilan ni Sun Wukong ang galit niya kaya inilabas niya ang kanyang sandata, at agad siyang pumunta sa mahiwagang puno at winasap niya ito gamit ang kanyang sandata. Samantala dumating na ang master ng dalawa at sinabi na ang may kagagawa nito ay ang Sun Wukong. Gumawa ang disipulo ng master ng templo ng isang harang para sa puno. Humingi ng tawad si Xuanzang sa mga nagawa ng 3 at tinatanggap niya ang kaparusahan. Nilabanan ng 3 ang master ng templo sa kalangitan, subalit ang harang ay nasira at lumabas ang demon na si Yuandi at kinuha niya si Xuanzang. Nakita ng master na nakalabas na ang demon sa pagkakakulong nito kaya hinigop niya ang 3 at ikinulong sa isang silyadong harang. Sinabi ng master, dahil sa ginawang krimen ng 3 ay paparusahan sila ng langit,
at pinakawalan nila ang demon na matagal nang nakakulong, ngunit walang pakialam si Sun Wukong tungkol dito. Sinabi niya na kailangan na niyang makaalis upang mailigtas niya ang master niya at ibabalik muli niya ang nakalabas na demon, ngunit sa ikatlong araw ay babalik na ang totoong itsura ng demon kapag nakuha na nito ang Golden Cicadas 10 Lifetimes of Cultivation, ay magkakaroon ng malaking pagkawasak, sumagot si Sun Wukong na walang demon ang hindi niya kayang talunin. Pinayagan sila ng master na makalaya at kailangan nilang magawang talunin si Yuandi kung hindi ay muli silang ikukulong at hindi na muling makakatikim ng kalayaan. Dinala ni Yuandi si Sun Zhang sa isang mataas na bundok, ang lahat ng kanyang madaanan ay naging demon, dito nga ay nagsilabasan ng mga demon at nais atakehin si Yuandi dahil inaakala nila na ordinaryong demon lang ito. Dumating ang pinuno ng mga demon at tinitigan ito ni Yuandi kung saan nakilala siya nito kaya agad siyang lumuhod. Sinabi niya sa iba na lumuhod sila dahil si Yuandi ang pinagmulan nila. Sinabi ng isang demon kay Yuandi na ang disipolo ni Sun Zhang ay isang demon king na sumira sa havoc ng templo sa langit sa nakaraang 500 taon, kaya takot ang iba sa kanya, subalit pinagtawanan lamang ni Yuandi si Sun Wukong. Habang sila ay naglalakbay, isang espiritu ang nagpakita at inakala nila na ito ang kaluluwa ng master nila. Maya-maya ay nagbago ito ng anyo na tila isang mahalagang prutas. Nagpakilala ito sa kanila na isa siyang chi energy at kaya niyang hulihin at ikulong ang demon, dahil na narinig niya na huhulihin nila ang demon ay sumama siya. Pinalabas muli ni Sun Wukong ang matandang nilalang at tinanong niya ito kung saan nagtatago ang demon na si Yuandi. Sinabi nito na nagtatago ito sa madilim na bundok, at ipinaalam niya na kailangan nilang maikulong ito gamit ang chi energy upang hindi ito makapagpalat ng anyo. Ipinakita ni Wujin kay Sun Wukong ang nakasaad sa libro. Nagamit ang chi energy ay maaari nilang maikulong ang demon na si Yuandi at tama nga ang matandang nilalang. Pumunta sila sa isang bayan nang maamoy nila ang pagkain dito, natatakot ang mga tao nang makita sila. Kinain nila ang mga nais nilang pagkain, at pati ang chi energy na pinangalanan ni Sun Wukong na foodie ay nakikain din. Ngunit hindi kalaunan nakaramdam sila ng masamang enerhiya at nagdilim ang bayan. Maya-maya ay dumating ang mga demon at lumikha sila ng kaguluhan at ginawa nilang mga demon ang mga tao sa bayan. Gayunpaman walang takot na hinarap ni Sun Wukong ang mga demon at isa-isa niyang pinabagsak ang mga kalaban. Humingi ng tulong si Fudi dahil hinahabol siya ng mga demon. Agad na dumating si Sun Wukong at hinati niya ang gusali gamit ang kanyang sandata. Dahil sa nasaksihan nila ang lakas ni Sun Wukong tumakbo papaalis ang mga demon sa bayan. Nakita ni Fudi ang pagkawasak ng bayan at mga taong naging demon na ikinalungkot niya. Dahil dito ginamit niya ang kanyang kapangyarihan upang alisin ang demon sa katawan ng mga tao. Subalit kapalit nito ay ang paghina ng kanyang kapangyarihan. Lumipad si Fudi at kumain siya ng mga prutas kung saan ay bumalik ang kanyang lakas na ikinatuwa nila. Pinuntahan nila ang lumang templo kung saan nakatayo ang estatwa ng Diyos ng bundok na si Dharma. Habang sila ay naghihintay, isang itim na enerhiya ang sumanib sa estatwa ni Dharma at muli siyang nabuhay. Inatake niya si Sun Wukong at hinampas niya ito sa sahig at nais niyang kunin ang chi energy. Subalit bumangon si Sun Wukong at galit na galit ito. Nilabanan nila si Dharma at ang alaga nitong maliit na dragon. Gamit ang balahibo ni Sun Wukong ay nahuli niya ito at naging bato ito. Lumabas ang maitim na enerhiya sa katawan ni Dharma dahilan ng pagkasira ng templo. Bumangon si Dharma at hindi niya alam ang mga nangyari dahil dito ay nalungkot siya sa pagkasira ng lugar. Tinanong ni Sun Wukong si Dharma kung nasaan ang demon na si Yuandi. Sinabi nito na sumunod sila at ituturo niya kung nasaan ito. Ipinaalam ni Dharma kay Sun Wukong sa oras na ginamit na ni Fudi ang kapangyarihan niya upang ikulong ang demon ay hindi na ito muling maipapanganak. Kaya nag-alala sina Sun Wukong kay Fudi. Itinuro ni Dharma ang bundok na Millennium Peak. Kaya nagpaalam na siya kila Sun Wukong dahil marami pa siyang gagawin. Dito nga ay tinipon ni Yuandi ang kanyang mga tagasunod para sa isang pagsalakay, maya-maya ay nagbago na ng anyo si Yuandi. Dahil sa napapamahal na sila kay Fudi ay natatakot si Sun Wukong na mawala ito. Nang makatulog na si Fudi ay gumawa si Sun Wukong ng barrier upang ikulong ito, kaya sila ay nagpatuloy sa paglalakbay. Habang sila ay papunta sa bundok, nakasalubong nila ang pangkat ni Yuandi at agad silang sinalakay. Matapang na hinarap ng tatlo ang napakaraming demon, sinugod nila ang mga ito at nang mapabagsak si Baji ay ginamit niya ang kanyang kapangyarihan at pinalaki ang kanyang sarili. Samantala isa-isang pinabagsak ni Sun Wukong ang mga pinakamalalakas na demon sa grupo ni Yuandi.
At pagkatapos niyang mapalibutan ay ginamit niya ang kanyang balahibo at nagpalabas siya ng mga shadow clone upang labanan ang mga ito. Unti-unti nilang napabagsak ang mga demon hanggang sa lumabas na si Yuandi. Sinugod ng tatlo si Yuandi at naging matindi ang kanilang paglalaban. Sa una ay nakakalamang sila ngunit nang gamit na ni Yuandi ang kanyang sandata ay walang hirap na pinabagsak lamang sila, kahit si Sun Wukong ay nahirapan at madaling tinalo lang siya ni Yuandi. Hinanap ni Yuandi si Fudi upang makuha niya ang kapangyarihan nito at makabalik sa tunay niyang anyo. Sinubukan nila Sun Wukong na pigilan si Yuandi na lapitan niya si Fudi subalit masyadong malakas ito at wala silang magawa. Nang makalapit na si Yuandi ay sinubukan niyang sirain ang barrier na gawa ni Sun Wukong. Unti-unti nang nasisira hanggang sa pumasok na si Sun Wukong upang protektahan si Fudi, ngunit dahil sa sobrang lakas ng kapangyarihan ni Yuandi ay nagawa niyang masira ang barrier at bumagsak si Sun Wukong. Dinala ni Yuandi si Sun Zhang at sinabi na walang disipulo niya ang nagawa na mailigtas siya. Maya-maya ay kinuha na ni Yuandi ang enerhiya ni Sun Zhang at kinain niya ito, at dahil dito ay mas lumakas si Yuandi. Kinuha ni Yuandi ang katawan ni Sun Wukong at sinubukan niya ang kapangyarihan niya dito at binugbog niya ito hanggang sa mawala ng kamalayan si Sun Wukong. Umatake si Fudi at gamit ang kanyang kapangyarihan ay sinubukan niyang ikulong si Yuandi, ngunit dahil sa nakuha na nito ang enerhiya ni Sun Zhang ay nakawala siya at inatake si Fudi hanggang sa bumagsak ito. Naglaho ang katawan ni Fudi at pumunta sa katawan ni Sun Wukong upang buhayin ito. Dito nga ay bumangon si Sun Wukong sa bago nitong anyo at mas lumakas pa siya dahil sa tulong ng kapangyarihan ni Fudi. Nagulat si Yuandi at tila hindi niya nakikilala si Sun Wukong. Mabilis na umatake si Sun Wukong sa kalaban at ito ay kanyang pinahirapan. Binugbog niya ito at walang magawa si Yuandi. Habang binubugbog siya sinabi ni Sun Wukong na siya lamang ang demon na pinakamalakas sa mundo. Isang malakas na pag-atake at pinalaki ni Sun Wukong ang kanyang sandata kung saan ay nasunog si Yuandi at tuluyan nang natalo siya ni Sun Wukong. Ngayon ay bumalik na sa dati ang lahat at ang itim na enerhiya ay naglaho na, subalit wala na si Fudi. Nagpakita si Sun Zhang kina Sun Wukong at pinagmamalaki niya ang mga ito dahil sa pagliligtas nila sa mundo. Dito na nagtatapos ang pelikula, kung nagustuhan ninyo ay maaari lamang mag-iwan ng subscribe, like and share. Salamat sa panunood hanggang sa susunod na video.